Ang inot na burger na mananamitan ni Vanessa is ni... Si Ram! Sticky pati! Sticky mayo. Hi mga kaputsa ka! Putsa ka! So na-miss ko mag-content, na-miss ko mag-vlog, so naisip ko ano daw mga gayon na content. Eh syempre, ito mababasog na kami. So may akong ginibo, kundi korontakon ang mga burgeran, mga restaurants, mga stores, digdi sa Naga City. And of course, di ko man pwede ning kakanong gabos sa solo lang ako. Part 1 pa sa nainig kang Burger Challenge, best of the best burgers sa Naga City. So ang kaibahan ko niyan, ang kaibahan din sa paglaong team, dumasa sa mga ginigibong musical indie film, mayong iba kundi si Miss Vanessa of Centerfold. Sorry, kasi wala ako nang matagal. Naubos kasi ako eh. Palakpakan! Hindi makikira ka na lang habang mag-film. Tapos of course, ang samuyang mami sa episode 2, Mami Wana. Gusto ka rin do. Introduce ko sa Indo ang mga burgers sa part 1 kang Burger Challenge. Ang inot na inot ang Burgzilla. Yan po sa inang Facebook, Burgzilla. O yan o. Chik! Yan din sa screen. Yes. Pero kapag ano, mama talaga nakainin hindi. Aling yan eh ah. Ilingan na yan o. Isas! Alright. Pero mas plastic na yan. Ang sunod, yung ang food days, sorry. Ang food days. Ang sunod, yung ang food days. Food days. Okay, kung gusto niyo mag-order, yung SDN daw, ilingan na yan. No, sira. Pinirili ko pati po, hindi ako naghanap ng volunteer. Talagang personal ko kasi aram ko ang mga burgers na masiramak. Inihali sa halftime burger. Iyan po, yung pansin sa, ang aram ko yung sa Food Panda eh. Sure. Tapos ang sunod, inisunod ko niyo, Burg Box. Maalala mo kasi magayon ng packaging. Ilingan na niyo, oh. Tulog pating gayo, oh. Alright. Ano? Gutom ka na? And, ang chef artist, chicken burger na kulakon. Oh my God. Alright. And the last one, yung ang Beardsman Burger. Kaya itsura ka niyo. Barato lang pati ni. May cheese, effect. So pupunang ta na. Ang gigipon ta pong gimmick ta para mayong bias. Ari po ang pinakamasarap talaga. Iba blindfold ko sinda, tas din daan kung anong burger inot nindang mananamitan. Anyway, yaon ang sa kuyang partner. So bago lang pa, nagkat kaya kami kasi nagkatok siya si Mark Felix ang sa kuyang leading man sa episode 2 kang paglaom. Masuyo, ikaw. Plastic. Plastic. Okay, so mapuo na kita. Blindfold, taas na, yes. Seryoso. Yan ang dapat i-shadow. Anday hiling ang mukha. Yan ang inaapod na face mask. Kasi pagka mouth mask, nose mask. Face mask. Gana naman tayo. Hachache. Kasi ba't na putang? Ang inot na burger na mananamitan ni Vanessa is ni... Si Ram!
kung may food trip man lang kamong dudumanan, na siguradong manakot sa kamo, naga, kasi ang naga kadakol choices. Kadakol mga, alat lang. Kadakol-dakol din kakanan. Eh nakakanan, sobrang dakol kang kakanan, masarado ka kapag malayo-layo yung klaseng kakanan ka. Tapos dahil Tayo nga ni, nayo ka. Nagtatagal ang kakanan digdi kapag igwa kang kwarta. Diyos! Nagtatagal ang kakanan digdi kapag may something kang kakaiba sa gabos sa kakanan. Nagtatagal ang kakanan digdi, dadayuhon ka kapag totoong masirang ka, authentic, legit ang sa iyong kakanan. Sigawan daw. Totoo. Saka mahilig ang mga taga-naga magkakantuan. Kinakan mo? Grabe mag-explore ang mga taga-naga. Pag may bago ding restaurant, dudumugo niyan. Tapos mahiling takong totoong masiram yan kapag after 1 to 2 months, napulpan tao. Kasi usually araw din kanindi, grabe mga pasok kayo mga taga-naga. So, ngunya, nakaputong mo na sinda. Okay, pakitangga na ka mask nindo. Okay, yes. Wait lang ako, tissue. Mo, ano ginipot na digdi? Ako yun naman, yun ako. Ano ginipot? Nilago siya sa So, tissue. hindi rin giniribo kang, So bago, magayunan pa lang siya, magsira mo siyang kakanon, pero mo niyan, gano'n tatakloban mong baybay, tagro sa Odessa ng Ido. Sure lang. Okay, kung ako po ma-judge, mapili ka mo, pwedeng saro, pwedeng duwa. Ayo, kung arin, itong nainot, ikaduwa, ikatulot, tandaan nito si mga namit, labi naman niya liyaw nito, utuluntan eh. Liyaw ngayon kami wa, utrunta para maubos lang tulos. Anyway, itong tignamitan nindong, okay, hindi ko na sabihin pala. So, sa'yo mo Vanessa, sarap lang or duwa ang pipiliin mo? What? It's either sarap lang o dapat o duwa. Yan lang, depende magtulo. Pinaka nag-ano sa ko itong chicken. Pang-apat. Okay, pang-apat. Okay, pang-apat. Chicken, masira. Pero kung beef man, sa pati ha, or di ko aram, si Inot ang pati masiramon. Si Inot. Hi, galing! Alright, i-reveal ko yun at siya. Ika, madam. Ay, nakarugan. Cheating. Pwede ba? Pwede kong apam. Pang-apat, chicken. O ano pang sarap mo? Panduwa, sure ka panduwa. Basta pinaka gusto mo itong number 4. Ika man, Lex. Ano eh? Si Inot tapos si Pangtulo. O, ina tapos pantulo. Okay, reveal kita. Ang napilit mo, 1 and 4. Kasi, mami, 2 and 4. Ika man, 1 and 4. So, pareho ka mo. 1 and 3. Ay, 1 and 3. 1 and 3. Ang 1, Yung ata niyo. Tapos, masiram siya gabos, kaya niliwanag ko lang, masiram siya Correct. gabos. Pero, ang 1, iyo ang bird sila. Iyo sa pinanamit ko. Iyo ito sinanamitan nilong masiramo. Okay. Ang napili ni Mami, Panduwa, ang pinakakako sa inyong Panduwa, iyo ang food days. Ini food days. Nice. Ang Pantulo na napili ni Lex, iyo ang number 1, Bergsela, tapos, ay, 3. tapos number 3, ang number 3, iyo ang, wait, ha? Ining nasa box, ang 3. Oo. Nakapat. Naipang-apat ang Musyang Artist Bell. Pantulo ni Pantulo, tama. So, bird box ang napili ni Lex. Tapos, ang number 1. So, bali, 2 boto na sa Bergsela. Tapos, may sarong boto ang Food Days. Tapos, may sarong boto ang Bird Box. Tapos, may Chef sarong boto Artist. ang Chef Artist. Ako talaga mahilig ako sa boto. Ano Charos! Dua! Dua ka, di ba? 24. Okay. So, duwang boto man sa Chef Artist. 2 boto sa Bergsela. Sarong boto kanisa. Ang pinaka-horror na minsan, yung beards man, yung sira. Masira ang pati niya. Masira ang pati. Pati. Pero kadabsan kaya, ang sa sauce na nag-aralo ng gabos pinili. Kasi, ini naman doon, ini yan sa, ining, Bergsela. Pang-burger ka man.
Ini masiramon talaga ni din. Nag-iba-iba ang pati niya, gabos masira. Tapos, ini ang magayon, di man sa entry number 5. Paribukot ka po. Magayon ang ban niya. Ang ban iyo, masiram ang ban. Vanessa. Ang ban, magayon ang Vanessa niya. Ang ban. Ang ban! Ini half-time burger, masiram siya. Kaso talaga, siguro dahil sa, mas trip ko lang talaga ini yung number 1 kasi mas trip ko lasa ang beef. Mas trip. Pero ini beef na beef din siya. So, Beef na beef. mayo digding patapon, masira mo ka boss. Kaya ako number 1 to talaga. Birdzilla. Pangalawa ko, Bird Box. Siramon mag food trip. So, ini po mga lalaki niya ako dito sa palibot, pahiling ang peers. Mga yaon sa kwarto ko. Morning. Yeah! Dito sa balyo. Nasa likod lang ang camera, naghahalap kaya yan. Oh. Naghahalap na matapos kami, para si Dan sumiba. Diretsong pulutan, nagbakal ka niyo. O, ano. Nahiling lang sabi ko, makontent kitang food trip, buminakal ka ni. Ako, abo ko mag-inom, pero si namin milit. Wow! Hanggang dyan lang po sa tuyang part 1 ka na. Best of the best burgers na online pati online din, hindi sa Naga City. Mga local products po ini. Kaya po, di ko sinali din ang Jollibee, ang McDonald's, kasi mga mayayaman na to. Hindi lang kita sa mga local na saradit na negosyo na araw tang may ilalaban sa buong Pilipinas. So, ang ganda lang po! Uyan na po! Makiniluman na po! Kami! Bye-bye!